Kung naghahanap ka ng mga magagandang puntahan para sa iyong bakasyon o pag-uwi sa probinsya, perfect na perfect ang Bicol dahil kilala ang Bicol sa mga nagkagandahang lugar, mga tourist spots, masasarap na pagkain, at nagagandahang mga beaches na talagang hindi mo dapat palampasin. Kaya naman, ngayong araw mga ka-travelers ay samahan nyo akong maglibot, mag-unwind at mag-relax dito sa Bicol. Kaya mga ka-travelers, muli naman tayo nagbabalik para sa espesyal na video ngayong summer. Dahil in today's episode ay dadalhin ko kayo sa not one, not two, but multiple location dito sa Albay. Sa travel ngang ito ay sasamahan natin ang ating mga guests na nag-book dito sa Travel to Bicol. Dito nga ay malalaman mo na walang hassle ang pag-book sa amin. Ang ating mga bisita ay mula pa sa Maynila na gustong-gustong masulit ang kanilang summer vacation. At dito nga sa Bicol, napili nilang magbakasyon. Pagkatapos naming malaman kung kailan, saan, at ilang tao ang magbabakasyon, ay agad naming inayos ang kanilang itinerary mula sa pagkain, hotel, transportation, hanggang sa mga lugar na pupuntahan. Kasama ko nga dito ang ating ka-travel buddy na si Sarge at sasamahan niya naman kayo sa Sorsogon. Kaya nga mga ka-travelers, sinundo na natin ang kanilang grupo at inayos na rin natin lahat-lahat para wala na silang iisipin. Medyo marami sila. More than 20 packs. Pero, dahil sa laki ng ating service, plus marami ka pang pagpipilian, ay kayang-kaya natin to. Pagkatapos nga namin silang sunduin sa Legazpi, ay dumiretso nga muna kami sa Santa Magdalena, Sorsogon, na sikat din sa mga gandang beaches. At dito nga sa Suki Beach Resort, napili ng ating mga ka-travelers na mag-stay, mag-relax, at mag-enjoy. Isang araw nga nag-stay ang ating mga ka-travelers dito sa Suki Beach Resort. Naliko sa dagat, nagkaraoke sa gabi, syempre, hindi mawawala ang seafood feast, shrimp, crabs, at iba pa. And guess what mga ka-travelers? Kami rin sa Travel to Bicol ang nag-ayos ng kanilang mga pagkain. Bumalik naman kami sa Legazpi para sa isang full cultural tour. Dito namin pinuntahan ang iba't ibang mga sikat na tourist attractions. Una, bumisita kami sa St. Padre Pio Chapel at Nuestra Señora de la Porteria na mas kilala bilang Daraga Church. Ang simbahan ngang ito ay minsan na nating napuntahan. Sunod naming pinuntahan ang Albay Wildlife Park. Dito makikita ang iba't ibang uri ng mga ibon, mga hayop na paniguradong magugustuhan ng mga chikiting. May pasabit pa ng malaking ahas sa liig. Kaya may tayong video. Yun! Na kanila namang ikinatuwa. And take note mga ka-travelers, safe naman sila dahil may tape naman ang bibig ng ahas. Sunod namin pupuntahan naman ay ang Lola Piling para kumain ng lunch. After nga nito ay inabot na ng gutom ang ating mga ka-travelers. Kaya naman kami nananghalian sa Lola Piling. Saktong-sakto dahil pagdating namin ay nakahanda na ang kanilang Eat All You Can buffet from 11 AM hanggang 2 PM nga ito. Ang kanilang restaurant ay kilalang kilala sa buong Legazpi dahil sa mga nagsasarapang mga putahe. Bago umalis, tamang picture-picture muna kami together with the staff of Lola Piling. Pagsapit ng hapon ay dumaan naman kami sa tinaguriang The Happiest Place in Bicol. Ito ang sikat na farm plate. Bubungat agad sa'yo ang sariwa at malamig na hangin. Dito rin makikita ang isa sa mga smallest church sa buong Bicol. After nga nito, nagpunta naman kami sa Legazpi Boulevard. Kitang-kita rito mga ka-travelers ang Mayon Volcano. Eksaktong-eksakto nga ng napakaganda ng weather. Dahil magkalapit lang ang Legazpi Boulevard at Sawangan Park, ay dumaan na rin kami rito para mag-picture-picture. At para naman malubos o masulit ang gala ng ating mga ka-travelers, ay dumiretso naman kami sa Daraga, Albay. Bisita sa National Museum. Ang museum na ito ay naglalaman
ng mayamang kasaysayan tungkol sa Bicol. May mga artifacts din from pre-colonial times. At kapag nasa Darga ka na, ay hindi mo dapat kalimutan na magpa-picture sa iconic belfry. Dito yan sa Cagsawa. Ito nga, ang Cagsawa Ruins. At alam niyo ba mga ka-travelers, habang ginagawa namin ang travel tour na ito, ay eksaktong natapat ito sa Holy Week. Kaya naman, isinama namin sa tour itinerary ang mga simbahan tulad ng Cagsawa Ruins, Dalaga Church at iba pa. At alam niyo ba, hindi mo na kailangang magdala ng camera kapag kasama kami para ma-achieve ang ganitong shots. Dahil sa Travel to Bicol, kami na ang bahala sa mga Instagrammable worthy photos mo. May videos pa dedicated para sa iyo. But wait, there's more. May pa-drone shot pa para mas lalong bongga. All in one at hassle-free. Kami nang bahala sa mga pangmalakasang camera shots. Para ma-avail ang special offer na ito, mag-message lang sa aming Facebook page or call us at 0995-434-0102. At ang huling lugar nga sa aming listahan, perfect nga ito mga ka-travelers sa papalubog na araw. Kahit nga ako ay parang ayoko nang umuwi. Paano naman kasi ay napakaganda ng lugar. Tamang-tama para mag-unwind, mag-relax o matulog kung gusto mo. Guys, nandito kami sa Highland Park. Napakaganda dito. At tumaan nga muna kami sa Better Butter upang mag-snack. Sa kabuuhan ng travel tour na ito sa ating mga ka-travelers ay marami silang baon pag-uwi sa Maynila. Mula sa sulit na buong maghapon ng ating mga ka-travelers hanggang sa cultural tour sa Legazpi, Albay ay talagang hindi malilimutan ng ating mga ka-travelers ang kanilang summer getaway. At paniguradong uuwi sila na puno ng magagandang alaala at kwento na kanilang babaunin sa kanilang pagbalik sa Maynila. At tulad mo rin, sila din ay naghahanap ng pagtanggal stress at muling maamoy ang sariwang hangin ng probinsya. Kaya naman, kung gusto mo ring maranasan, mag-enjoy, mag-unwind at mabusog sa mga nagsasarapang pagkain dito sa Bicol, ay mag-book na dito sa Travel to Bicol at kami nang bahala sa travel mo. Once again, I'm your ka-travel buddy, MEL. Don't forget to like, share this video at mag-message lang sa aming Facebook page. O kaya naman ay tawagan kami sa 0995-434-0102 para i-book ang susunod mong adventure dito sa Travel to Bicol. Ready to embark on your next journey?